And of course, nako mga kaibigan, sa lahat po ng mga nag-Noche Buena. Uy! Hoy! Yung mga leftover po. Pahingi po. Pahingi po. Hindi pa po panis yan. Ayan, kamusta po ang lahat ng nasira ang diet. Dahil sa bus. Pero alam mo, Adam, may tanong ako. Ano ito? Kasi ganito, one day, may kausap ako. Tapos, sabi niya, sabi ko kasi, alam mo ba, nagja-jogging ako tuwing gabi kahit Pasko. Sabi niya, bakit tumaba ka? Aba, sabi ko sa kanya, kailangan ba tumaba bago mag-diet? Para hindi ba pwedeng gusto ko lang na healthy lifestyle? Totoo, pero bakit ganun ang ugali ng mga Pilipino? No? Mm. Kailangan muna nila tumaba para yung motivation nila. Pag tumaba sila, saka sila magpapapayat. Correct. Actually, ano yan ang tawag. Kaya di ba nauso yung mga tinatawag nating balik alindog program. Oh, yeah. Parang dumano ako sa program na hindi, pero kasi yun nga yung point. Dapat hindi lang siya yung tipong gagawin mo for a certain occasion. Yes. Dapat talaga ang decision dyan is change talaga siya ng lifestyle. Oh, yes. Kala ko, fitness guru. Payet mo kaya. Anyway, next, ay naku, humanda ka next year. May challenge siya kasi Sir Choi. Speaking of, ayan, syempre binabati natin ang poging-pogi at love na love nating voice master of the Philippines na si Sir Pocholo de Leon Gonzalez sa Mariveles, Bataan. Ayan, from Bataan. Hi, kaya mukha siyang bata po. Ako nga rin mapunta ko dyan sa Bataan. Corny mo. Ayan, syempre kasama niya doon ang kanyang poging-poging anak din. The youngest broadcaster in the Philippines. Yes, na si Patrick Gabriel Gonzalez at ang kanyang BFF na si Sir Christian. Hindi ko alam yung apelido, sir. Pero hello siya po. Siya ba yung si Christian? Ay, alam mo ba, batiin na nga natin siya. Merry Merry Christmas kay Chris Chuper, no? Uy! Kasama niya yung nakaraan. Nasa likod niya. Oh, nagpapaparlor sila. And speaking of, lifestyle, mamaya, nako, meron po kami mga pag-uusapan. Na yes. Baka may madamay po sa lifestyle, ganyan. Magbagong buhay. Nako, ang mahiwagang tanong, nako, tanong ng bayan po ito. Magbabagong taon na ang tanong. Naka-move on ka na. Dati Pasko lang, ngayon hanggang bagong taon. Pero alam mo, nakakaloka, di ba? Isipin na, parang mga, kailan ba tayo nagsimula mag-countdown? Parang kailan lang nagka-countdown tayo? Oo nga, parang 20 days pa lang, ganun. 65 days na, di ba? Ang bilis ng panahon. Ngayon, dalawang araw na nakalipas pagkatapos ng December 25. At, alam mo ba na, 27, 28, 29, 28, 29, 30, 31. Sige, nagbilang on air. Apat na araw na lang tayo ay magpapaalam na sa 2014 at sasalubungin natin ng sasalubungin natin ang bagong taon ng 2015. Aba, alam mo ba? Ano? 363 days before Christmas! Nakakainis. Akalain mo yun. Tapos nabibilang na. Hindi po kami masyadong excited. Halatang mga mahimahili sa Christmas. At speaking of Christmas, no, binabati natin belated Merry Christmas niya ng ating mga poging-pogi ang wala nga tigil sa pag-support at napaka-cute and adorable din ng mga yun. Si Pops Joey at si Pops Mark. Correct. Ayan. Salamat sa pag-support. Walang sawang pag-support. Pagsama sa ating kahit holiday tayo lang yun nandito. November 1, tayong tatlo lang yun nandito. Ganun, apat lang tayo. Ganun natin kamahalang isa't isa. Oo, maliit na bagay. Ikaw rin, maliit ka din. Thank you, nakakainis. At syempre, binabati po natin lahat na kasamahan natin sa Creative Voices Productions at the Voice of the Youth Network. Speaking of, ang laging sinisegue, no? Speaking of Creative Voices, sa January 3, magsisimula na po ang Batch 31 ng Voice Works. Yan ang Basic Voice Acting and Dubbing Workshop na hatid sa atin ng Creative Voices Productions. Kung gusto nyo pong malaman yung details at saka kung paano mag-register para dun sa workshop, kasi ilang araw na nga lang po eh, next Saturday, actually, magsisimula na yung Voice Works. Pwede po kayong tumawag sa 239-6468 or di naman kaya mag-email sa creativevoices@gmail.com or di kaya naman sa Facebook, makikita nyo rin kami, Creative Voices Productions. At syempre, may website, voiceworks.me. Yeah, voiceworks.me. And speaking of Creative Voices, mga kaibigan, no? Creative Voices is the most recognized. Yes. Lalo na sa internet. Most recognized po ang Creative Voices in excellency in voice acting. Yes, sa totoo lang, kapag nag-Google ka ng voice over voice acting Philippines, wala pong ibang lalabas sa first page ng Google kung hindi Creative Voices. Ayan. At alam nyo ba mga katropa, mga katinig, mga kapartner, I would like to congratulate
Personally, congratulate Ada Quaresma and Pucholo De Leon Gonzalez. Sila po ang dubbing supervisor for MMFF film Kubot The Aswang Chronicles. Ayan. Maraming salamat. Nakatagalong ako ayan. Kay Sir Choi. Pero congratulations kay Sir Pucholo dahil sa matagumpay na... ang ganda nung kinalabasan. Uh-oh. Actually, napanood ko kahapon. And maganda yung kinalabasan nung quality, nung voice act. Parang alam mo yung... yun nandun talaga yung art ng ano. Yes. Kaya sa mga acting. Gusto pong manood, eh, see to yourself, nood po kayo ng mga MMFF films. Yes. And speaking, ayun o, nakamamaya mga kaibigan, ay magkakaroon po ng awarding for Metro Manila Film Festival. Yes. Ay nako, maliit na bagay. Mamayang gabi na po, ang 40th Metro Manila Film Festival na gaganapin sa PICC. I think magsistart siya ng 6 o'clock or 7 p.m. At alam mo, Andrew, sa totoo lang, hindi ko pinangarap to ever in my life. Or hindi ko siya in-expect ever in my life. Pero, alam mo ba? Hindi pa. Pag sinabi mo, malalaman ko na. Invited tayo. Talaga ba? Invited tayo. Mga kaibigan, ako sabi ni... Unti-unti na ako nadidisco. Unti-unti na tayo nadidisco. Malimitin na yung break mo, di ba? The joke. De, pero syempre, magpapasalamat pa rin tayo sa... sa National Youth Commission. Yes, at syempre kay Sir Pucholo. Dahil kung wala siya sa bataan, malamang di tayo makakapunta. Oo nga. Uy, excited na ako. Makikita ko yung mga kamukha ko from MMFF. Yan, sila nga. Robin Padilla, sila Ding Dong. Ano ko, hindi ko naman sila... First name basis. Close kayo eh. Ay, naku! Buhay nga naman. Pero alam nyo, I'm excited kasi alam mo, napaka-bihira. Mm. Alam mo, in 20 years of existence, eh, first time kong mai-invite for MMFF awarding, di ba? At yung sabi ko nga sa'yo, hindi ko siya in-expect. Alam mo, yung parang never in... Siguro yung at yung pinaka-most na ina-expect ko sa sarili ko, eh, yung makapanood, alam mo yon, or mabigyan ng free passes para mapanood yung pelikula. Pero yung awards night, Sino kaya makakatabi natin mamaya, no? Hulaan natin, sana yung mga... Naghiwalay tayo. Doon ka sa mga ano, doon ka sa mga lalaki, ako doon sa baba. Oh, exchange. After 30 minutes, papalit tayo mga ganyan. May mapatay mo yung bag ko, ha? Sana marami pagkain. Nakakalok. Ay, nako. Ayan, lumalabas, tayo, eh. Lumalabas ang tunay na kulay. Sa pagkain, nalalaman ang tunay na ugali. Ay, nako. And speaking of pagkain, nako. Ikaw ba, Ada, anong mga hinanda nyo nung Christmas? Mm. Ano, hindi kasi pag December 25 talaga, automatic yun sa amin. Hindi kami nagno-Noche Buena. Ay, talaga namin, ba? Hindi namin sinasalubong yung Christmas na from December 24. Buti na lang. At least mawasan yung isang malaking kain. Pero anyway, pag December 25, automatic yun. Nandun kami sa bahay ng lola ko sa Guadalupe. So, nagre-reunion kami ng mga kamag-anak ko sa mother's side. Ayan. Ay, tapos, ano nakakain nyo? Ano, meron akong pamangkin. May mamakin na naman, ganyan. May makarbonara. Ano ba? Ano, meron akong pamangkin kasi na birthday din niya, December 25. Wait, before ka magtuloy-tuloy, would like to greet R.S. Richardson Mojica. Happy birthday, R.S. Ay, miss ako. Ka namin. Oh, matanda ka. Tumanda ka na naman, ayan. Ay, nako. Matanda ka na, dapat may pagkatandaan ka. Sobra ka naman. Oh, hindi. Uy, alam mo ba, lumabas pala ito sa isang television naman. Oo, nakita ko nga. Diba? Sa dako. Lumabas sa TV. Ay, nako. Ba't kaya nagsisilabasan sa TV yung mga sangkatauhan ngayon, yes, no? Yes, oo nga. Nakakatuwa. And of course, yun, may birthday ngayong, ano mo? Birthday nung pamangkin ko. So, mahilig yun sa, yung pagkain birthday party. Fried chicken, spaghetti, lumpia. Mga finger sopa, food. Oo, mga ganyan. Finger food, daliri. Kinagat mo na lang yung daliri mo yan. So, ay, kami naman yung handa namin. Alam mo, nakakatuwa, no? Hindi mo kami bongga maghanda. Pero sa bahay lang kayo pag December 25. Tapos tutulo. Hindi, actually, noong 24, nagtatalo pa kami ng mahal kong nanay. Hi, ma! Nagtatalo pa kami ng mahal kong ina. Si mami talaga, Kasi, tinatanong niya, anong oras daw ba dapat isa-celebrate yung Christmas? Sabi niya, 24 ng hating gabi. Ano, nay? New Year na. Hindi kasi, di ba... Ewan ko. Pero nagno-Noche Buena kayo. Ang Noche Buena ba ay dapat alas 12 ng madaling araw? Hindi, kumbaga parang ang idea behind Noche Buena is na para siyang yung New Year's Eve na dapat gising ka dun sa pagpapalit ng araw. From the eve hanggang dun sa mismong araw. So parang New Year nga rin. Oh, parang ganun din. Oh, Noche Buena at Medianoche. Medianoche. Bakit naman Medianoche? Aba, malay ko. Medya. Medyas. Ay, naku, wala naman tayo maisip. And,
Uy, ah. Ah, sige, ano yun? Wala lang, gusto ko lang batiin syempre yung number one fans ko na nakikinig. Ang nanay ko at tatay ko, si Lope at Imelda Quaresma. Ang ate ko na si Abigail Flores. Ang cute na cute na pamangkin ko si Baby Inigo. At ang kapatid ko na si Nino. At yung asawa niya ni ate na si Jay Flores. Baka nakikinig. Hindi ko alam kung may pasok siya ngayon. Ay, nako, nakikinig lahat ng sangkatauhan sa atin. Ay, dapat lang. Ay, uy, speaking of ano, ito na. Ano, yan ano, na. Ano? Ay, kayo, hilig nyo magpabate, ah. Mm. Sige. Ayan, gusto ko batiin ngayong umaga itong mga nangungutya na naman sa atin. Magpagupit ka, hindi mo yung nangungut siya. Mukha daw akong lumulutang na orange. Ano to? Yung totoo po. Mukha ka na kalodyo. Huwag yan. Ay, naku, sana brown out, no? Baka glow in the dark ka ba? Baka sakaling doon, eh, mag-fair yung kulay ko, no? Uy, naisip ko yung minsan, o kaya merong contact lens na glow in the dark? Ay, meron! Meron ba? Meron sa Try future. Try ko nga yan. And of course, gusto ko batiin ngayong umaga, oh, eto, oh, yung mga nakaka-stress. Ano ba yan? Eto, gusto kong batiin si Isa Cruz. And of course, etong si May Alday. Bernice Manangkil, and of course, sino ito? Ba't number ka lang? Magpakilala ka. Ito, nag-text. Yan, si Faith Aranes. Hello, Faith Aranes. Napakagaling yan. Alam mo ba, nag-The Voice yan. We. Yes, pero di siya not, okay lang yan. Pero okay na yun, di ba? Kung nakarating ka dun sa... Ano? Ayung, di ba, nag-audition, yung ganyan. O, di ko nakapasa ka dun. Di, okay na rin yun. Yes, at saka, aminin natin, marami talagang Pilipino na magaling sa musika. Whether yung kumakanta ka, or nagko-compose ka, or tumutugtog ka ng instrument. Oy, speaking of ano, no, nakita na natin sila Mitoy, the Grand Champion. Oo, and of course, Daryl Shai. Yes, at si katropang Jaire. Ayun, si Jaire. Yung mga kapwa natin. Oh, yung mga friends natin. Yung mga ganun. Sige nga, sample ka nga, isang Christmas song. Adali. Ayoko nga, bakit ako ay, naku, sample? Attitude on air po, oh. Ba't may attitude gulatan on air? Gulatan ko naman kasi bakit mo ako pinagsasample? Alam ka ba, ano? Christmas is about giving. Oh, ngayon. Oh, kumanta ka. Bakit ako kakanta? Anong gusto mo kantahin? Kanta ko ay, ano, Chinese version ng, ano. Ano? Kahit Tagalog, English. Wala ka bang favorite Christmas song? dali. Wala akong maiisip. Mag-iisip muna ako. Ako meron. May isa tayong kanta, di ba? Ano yun? Whenever I see... Ano yun? Sige nga, kantahin nga natin. Dali. Ano yun? Sige. Oh. Mga kaibigan, hindi po siya makahinga. Gulatan ka naman kasi. Dali, kantahin natin yun. Ano yun? Ah, sige, sabay tayo. 1, 2, 3, go. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the boy, but I don't remember the feeling. Ay, nako, buhay. Nakakainis. Ang hirap mabuhay nga naman. Biglang malungkot na love song pala. Last na po yun. Ay, syempre gusto ko rin. Papagod din pala ako. May babatiin pa tayong isa. Gusto namin mag-greet ng Merry Christmas and a Happy New Year. At maraming salamat kay Ate Grace Bondad Nicolas. Yes. Kasi last week, Andrew, nagpunta tayo ng Tagaytay sa Residence Inn. So maraming salamat, Miss Grace. Dahil sa superpowers mo ay kami naka-experience ng Residence Inn. Ay, totoo ka dyan. At alam mo ba, Ada, no? Ang sarap dun sa bulaluhan na kinaihanan natin. Oh, di ba? Yung kailangan may bayad ng 1 to 50 para minimum para makaupo sa kubo. Oo, para makita mo yung taal. Bago yun eh, no? Correct. At tawag pala doon, ambience. Ambience, oo nga. May bayad na pala pati. Ngayon ko lang nalaman, lahat pala ng bagay ngayon, kailangan pabayaran bago mo. Ay, naku, Mark. Pati nga yung pangarap, di ba? Oo. Magkano ba pangarap ngayon? 6 pesos. 6 pesos. Ano, discount, di ba? Bakit 6 pesos? 6 pesos, di ba? Sabi nung kanta, sa isang pangarap. Ang corny, nakakainin. Hindi ko po to part. Tama na! Kasi naman, nalabot ka ganyan. Ada, naku. Ano ba? Baka mawalan tayo ng listen eh. Oh, sige, dahil dyan. Oh, tama na po, baka meron kayong mga pabate, gusto i-chika, gusto batiin ang belated Merry Christmas at Happy New Year. I-text nyo po yan sa DZME Text Drop at 0998-975-1368. Or di kaya naman tumawag sa landline at 861-6947. Ulitin ko mga kaibigan, mga kapartner at mga kamukha. 861-6947. And of course, para makita nyo nagagandahan, nagsaseksihan, mga nagagwapuhan, mga talentado, talentadang mga DJ na hindi mo maintindihan.
Ha? Please watch us via live streaming at www.radiouno.com.ph. And of course, we have our Facebook fan page. Yes, facebook.com/youthpowerradio. At sa Twitter po, twitter.com/youthpowerradio. At meron din kaming YouTube channel. Ayan. Talaga ba? Aha, alam mo ba, hindi ako makapag-upload. Kaya nga ina-upload ko na para sa'yo. Actually, ano, imbis na sa YouTube, pwede nyo pong bisitahin ang aming website, www.youthpowerradio.weebly.com. Lahat po ng summary nandoon. Yes, lahat ng episodes namin merong mga replay doon na naka... Ano? Embed. Wow, embed. Embed. Hindi ba pwedeng ensofa? Bakit embed? Oh, gusto mo emboss. Ano credit card? Ay, nako. And ito na nga. Mm. Gusto kong baliktanaw tayo, Direk. Kaya nakakalungkot yung contest. Something bakit? Na nakakabaliktanaw, lagi kailangan malungkot. Hindi naman, no? Ay, oo nga, no? May tumpa ka dyan. Hindi, pero napansin ko lang, no? Ano? Bakit kapag nag-year-end review, sabihin na natin, aminin na natin, yung unang binabalikan, yung mga trahedya muna. Oo nga, totoo parang yun. You need to, ano, sige, English. Mm. Kailangan mo ipakita muna yung mga negative side, yung malulungkot. Ano to, para pag pinakita yung positive, maganda. Para bawi naman, gano'n. Pero kasi, di ba, alam mo yun, the feeling pa lang, feeling na malungkot. Correct. Mm-mm. Actually ako, mas gusto kong balikan yung ano, kung pwede nga wala ng mga negative-negative eh, diba? Kasi, parang aminin natin, sa buhay naman ng tao kasi, sabihin na natin, sa 10 bagay na nangyari sa'yo, isa lang naman dyan yung negative. Ang tendency mo lang is that yun yung mas naaalala mo kesa dun sa siyam na magandang nangyari sa buhay mo. Bakit diba? Kaya ganun, no? Eh, alam nyo, ano lang to, it's about your perspective in life. How you see things. Correct. And how you respond on the situation. Correct. That you tama. Have. Tama yan. Oh, so maya-mayang konti, Andrew, magbabalik tanaw tayo. Actually, kasi ang gusto natin mangyari ngayon, tawagin na natin itong ano, Youth Power Radio New Year Special. Ayan, ay, New kasi, Year! Yung diba, huling show na natin ito ng 2014. Kala ko tatanggalin na umabot tayo ng episode number 22. Oh, 22 na ba talaga tayo? Aha. Parang kailan lang? August 19 ay nagsimula tayo. August 2? August 8? Ano show yun? Tinetesting lang kita. August 2 tayo nagsimula ng Youth Power Radio. Oh, naalala mo pa ba? Sino first guest natin? Siyempre. Miss Amrey Dizon. Ay, sikat na sikat yan. Oh. Ma'am Amrey. Hi, ma'am. Baka naman. Merry Christmas. Ayan. Uy, Adam, may nabasa ako. Ano ito? Eh, sabi ng isang pare, no? Ang mga ninong at ninang po ay hindi Bangko Sentral ng Pilipinas. Ha? Kasi di ba, pag nakita mo yung ninong at ninang mo, mukha silang lumilipad ng 1,000. Hindi mo sila ATM. Pero bakit ganito ang ugali ng mga Pilipino? Siguro ito ay hindi natural na ugali ng Pilipino or ano ba, may na-research ka ba? Ewan ikaw ko, ba? Feeling ko sa years of existence mo. Wow, ah. Ako buhay pa yung T-Rex, no? Lumabas hindi, na ako. Hindi kasi ano, feeling ko naging tradisyon na lang din siya. Alam mo yan, just like, madaming mga bagay na gano'n eh, na para nakasanayan, nakalakihan, na tipong, nung pinanganak ka, yun yung default setting, so akala mo gano'n na siya forever. True. Diba? So, saka yung ampaw ganyan, pagbukas mo, magic sa... Ay, ito ko nagbabag. Di ba meron sa Facebook na kumalat na joke na ano, yung ampaw tapos alaman niya note, mahal ka ni Ninong. Di ba parang... Mahal ka ni Ninong, mga ganyan. Ay ako sa mga listeners po natin, no, gusto kong baguhin yung pananaw sa pagtingin natin ng Pasko. Tama. Nagiging commercialisado masyado. Alam mo, hindi masama magbigay, hindi masama mag-abot ng kahit pera o kaya gift. Pero... huwag natin kalimutan ano yung essence of Christmas. Tama. Bakit ka nagbibigay, ano yung binigay mo at para kanino, saka, para alam saan? Mo, parang naging problema na rin dahil nga ang nakasanayan na eh merong konsepto ng regalo. Pag nagsasabi ka ng mga ganyan na, alam nyo, sa Pasko kailangan magmahalan, alam mo yun, magpatawad, keme-keme, ganyan-ganyan. Sabi nyo, ayaw mo lang magbigay ng regalo. Ayaw mo lang gumastos. Saka, ewan ko, hindi naman kasi kulturo talaga ng mga, alam mo, pwede mo naman magbigay in other way. Alam mo, blessings mo eh, madami kang money. O bigyan mo siya ng underwear, ganyan. Kasi malay mo, 1 year na, nagbe-bacon na. Hay nako, Andrew. Ay, ewan ko sa'yo, naisip mo yan. Ata, alam mo ba, Ada, pag nag-zumba ka ba ng gabi ng December, ang tawag ba dun ay zumbang gabi? Ay. Sa mga nagsuzumba po dyan, hello. Ikaw ba nagsuzumba ka ba? Hindi, ibang exercise ang ginagawa. Ano ba? Basta,
Ano, sabihin mo. Basta nag-workout ako sa bahay. Ako kasi nagja-jogging talaga ako. Sa... Ano, hit. Meron akong ano, hit. Mga video sa bahay namin. After niyan, ang hit. Ay, excuse me. Ama bango. Excuse me. Ayan, pero yun nga, parang interval training yung tawag doon. Sabi mga, ano lang, mga DVD na sinusunod. Mm, parang nagsasayaw-sayaw kayo, ganun. Parang ganun, pero hindi. Hindi siya sayaw okay. Eh. So may routine. Move. Oo, okay. Ganun. So may mga barbell ganyan, dumbbell. Correct. Ganyan. Hay nako. Kumayat na. Oras natin mga kaibigan, 2 minutes before 11 at mamaya, alam mo ba Ada? Ano ito? Hindi tayo nag-iisa. Ay, ako. Kasama natin ang ating konsensya. Ay nako, hindi may guest lang naman tayo. Ay nako, maliit na bagay. Mm-hmm. Nako. Ay nako. Mamaya, alam mo ba kanina habang nagdadaldalan tayo, sinesearch ko na kung ano yung profile. And, alam ko kasi ang yung etong i-represent nila ay isa tong ewan ko kung yung mga kasama nila Thor nila Mjolnir. Alam mo ba 'yon? Yung mga Norse hindi ko alam 'yon. Ay, hindi. Huwag ka na. Yes, please sa akin para malaman ko. Oh, kaya nga ako nagse-search. Yeah! Ay nako. Kung gusto niyo po ulit makipagtawanan, kwentuhan, ay text lang po 0998-975-1368. At mamaya pag-uusapan natin year-end special at hay nako, itong usong-uso. Ano bang meron kapag New Year? Siyempre, may New Year's ano? Resolution. Hay nako. Yes. Ikaw ba Ada? Bago tayo mag-break eh no. Okay, fine. Ikaw ba ano bang New Year's resolution mo yung ano? Sige, mamaya na natin i-explain bakit ganyan. Ang hindi na gumawa ng New Year's resolution. We? Charot. Hindi, seryoso, parang siguro magmula nung gumraduate ako na. Basta ano? Magmula anong year? Hindi ko sasabihin. Hindi, pero magmula nung ano, nag-work na ako. Alam mo yung tinigilan mo na rin. Siguro hindi ko na rin siya naiisip kasi na New Year's resolution. Mamaya i-explain ko kung bakit. Kasi yun nga eh, marami sa atin sasabihin natin, pagdating ng ganitong taon, alam mo yun, parang mag-e-exercise na ako or hindi na ako magiging makalat or hindi na ako magiging chismosa. O, tapos after 1 year, anyare. Diba, alam mo yun? So may mga... ang dami sa atin na yung mga New Year's resolution. Alam mo ba na merong research na sabi, 45% ng mga taong nag-New Year's resolution, hindi man lang nila nakikip after 1 month. Truth! Oh, yung mga mahilig mag-New Year's resolution, tigilan nyo. O mamaya pag-uusapan natin yun ng malalim-lalim. Parang sa pag-ibig lang yan. Hindi mo na kailangan sabihin, gawin mo na lang. What is I love you kung wala namang action? Diba? Diba? Parang... hindi naman no sa pag-ibig comment. Lang naman. Ano ba pag-ibig? Pag-ibig sa pamilya, pag-ibig sa kaibigan, pag-ibig correct. Sa someone, di ba? Yes. Kayo, wag na kayo puro salita, di ba? Parang ano lang din yan. Ano ba yan? Parang sa faith, faith without action is dead. Tama! Yun. Yun, naniniwala ako doon. Ay, nako. Ang bilis ng panahon. Oo nga. Alas 11 na. Hindi tayo natuyo ng laway. Aircon pa. Nagpa-fireworks pa tayo. Nakakainis. Ayan. O di, magbe-break muna tayo at sa ating pagbabalik ay makakausap na po natin ang ating special guest for today. At ito na mga kaibigan natin ito na nakilala din natin. Kaya... actually, mga ano natin yan, best friend. Diba, FC agad ako. Nakakainis. Ayan, pero nakilala rin natin sila through the voice master po, Cholo de Leon Gonzalez. So sa pagbabalik po ng Youth Power Radio, makakasama natin ang ating mga guests. Diyan lamang po kayo. Bye-bye! Ang larong minahal ni lolo't ni lola, nanay at tatay. 80 taon nang nagbibigay ligaya sa mga Pilipino. And for the new generation, introducing the Mini Sweepstakes Game. Ang 5 piso mo, may chance ang manalo ng 80,000 pesos sa monthly Mini Sweepstakes draws ng PCSO. Dito sa Mini Sweepstakes Game, 5 piso mo, maipanalo! Tickets are now available at the PCSO main office, all PCSO branches, sweepstakes agents, and selected lotto outlets nationwide. Okay, who wants to solve the problem on the board? Mama! Sige, Samora, to the board. Aray! Ay, sorry! Aray, kamay ko! Sorry, excuse me! Maraming lugar sa bansa, siksikan sa classroom. Kaya ang PAGCOR, katuwang ng gobyerno, ay naglaan ng 5 bilyong piso para magpatayo ng mga classrooms para di na magsiksikan ang mga estudyante. PAGCOR, building lives that build the nation. Capital Broadcasting Center, DZME 1530, ang Radyo Uno. Voice of the Youth Network.
Informing. Inspiring. Involving and empowering the Filipino youth worldwide. Calling all students. The class is now on air. Youth Power Radio. Are you a mass communication, broadcasting, or journalism student? O mahilig ka bang makipagbalitaktakan o balitaan? Here's your chance to be the next radio personality. Don't just listen. Join Youth Power Radio. Let your school be a part of our show. Represent your college. Be a campus reporter, a radio drama artist, or a broadcaster. Youth Power Radio. Youth Power Radio. This is your show. Dito yan sa DZME 1530, ang Radyo Uno. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Youth Power Radio. Youth Power Radio. This is your show. Powered by Voice of the Youth Network and Creative Voices Production. You're listening to Youth Power Radio on DZME 1530 kilohertz, powered by Voice of the Youth Network. Ay naku mga kaibigan, oras po natin sa buong kapuloan. 4 na minuto makalipas ang alas 11 ng umaga. Again, nakatutok kayo sa nag-iisang show ng bayan ng cute and adorable na show ng bayan ng Youth Power Radio. And of course, dito lang yan sa DZME 1530, ang bagong radyo. Uno, again, nandito ang inyong cute and adorable na DJ sa ilalim ng lupa, DJ Andrew, kasamang napakaganda. Ang uto ka talaga, no? Ako po ang nag-iisang ate ng Voice of the Youth Network at syempre ate na rin ang lahat ng kabataan. Ako po si Ate Ada. And of course, sa pangalan po ni Sir Pocholo De Leon Gonzalez, ang voice master of the Philippines, ang kanyang anak, the youngest broadcaster in the Philippines, 9 years old lang. Mm-hmm. Patrick Gabriel Gonzalez. Meron po siyang show, ang Voice of the Children. Yes. And of course, Creative Voices Productions, Students Voice Artist of the Philippines, Voice of the Youth Network, Students Voice Artist, society. Ayan. At of course, gusto kong batiin si Dada at si Jexy. Hello! Hello! Merry Christmas and Happy New Year sa inyo, ha? Mamaya! Oo, wag mo na. Mamaya, sisihin nyo kami. Mamaya, wala na kayo show. Ay, naku, bahala kayo sa buhay. Gusto niyo yan. And of course, sa lahat po na nakikinig, naku, magandang umaga po at mas maganda pa po kayo sa umaga kasi ayan, kung wala po kayo, eh, mukha kaming ewan dito. Ayan, opo. 11:05 na po, bangon-bangon na sa mga hindi pa gising. Ayan, gigisingin namin kayo. Ayan na. At magbabagong taon na, ang mahiwagang tanong, naka-move on ka na ba? Hanggang ngayon ba naman? Kasi na mag-move on ka na inang ilang araw. 'Di ba? Minsan may mga sinasabi tayo. Ay nako, next year gagawin ko 'to. Ay nako, next year. Oh, 4 days na lang next year na. Kamusta ka naman, 'di ba? Ayan, kilos-kilos, bangon-bangon. At please text galaw us at 0998-975-1368. Ulit mga kaibigan, mga ka-partner, it's 0998-975-1368. And of course, we have our landline. 861-6947 at meron kaming live streaming sa www.radio1.com.ph. And of course, we have our Facebook fan page, www.facebook.com/youthpowerradio, and we have our Twitter at Youth Power Radio, and we have our Weebly at www.youthpowerradio.weebly.com. Oh, ito na nga. Ada, ready ka na ba? Ready na ako. Ito na yun eh. Alam mo ba, kanina, ako'y nag-wonder. I nag-wonder. Yeah, like sige, you know, I'm kunwari profound. Like, what is profound? Kunwari deep yun. Ayan, oh. I'm sige, wondering, no? Push mo yan. Sabi ko, eh, magtatapos ang taon, hindi pwedeng wala tayong guest. At ito ay malapit kay Sir Pocholo. Tama. Isa sa mga mabuting kaibigan niya, ni Sir Pocholo ito eh. At nakilala na rin natin sila dati nung nag-talk si Sir Choi. Kasama po natin ang president at CEO ng... Ano, presidency? Ako, ayusin natin. Nagulat ako sa gulat mo. Teka nga, kailangan formal tayo. Prim and proper dapat. Ayan, kasama po natin ang president at CEO ng Griffon, tama? Griffon International Inc.,
na si Sir Renz Esmeralda at isa sa kanilang youth team leader na si JC Lazaro. Hello, good morning po. Welcome, welcome po sa Youth Power Radio, Sir Renz, Sir JC. Ayan, oh, napakaganda po na kanilang tinig, no, mga kaibigan. Ano? Ay, may tanong po ako sa inyo, Sir Renz and Sir JC. Ito po ay nangangailangan ng technical na abilidad. Napakahirap po. Lahat po ng guests namin nahirapan dito, di ba, Ada? Oh, totoo yun, totoo. Ang una ko pong tanong sa inyo ay, kamusta po kayo? Kinabahan si kinabahan sila Sir Reyes. Kamusta po? Si Rems muna po. Kamusta po kayo? Mabuti naman. Ayan. And of course si JC. All right, I'm good. Thank you. Ayun. Yes. Kasi alam mo, Ada, kaya ko tinatanong 'yan. The reason why I'm asking this because yung iba nakakalimutan ng humihinga ka pa ba? Tama, totoo 'yun. Oo. Parang tanong lagi, "Oh, so how's the business? Correct. How's life? How's your car? How's your wife?" Ito, totoo to ha, lalo na sa mga nag-o-opisina. Alam mo yung kunyari, pagpasok mo sa office, pagdating mo sa office, tipong nakita mo yung boss mo, tapos sasagot ang ano talaga niya sa'yo. Imbes na, "Hi boss, musta po? Did you get my email?" Alam mo yung ganun agad, hindi mo lang, "Ay, opo, sandali lang. Pwede po bang umupo muna? Ano po?" Alam mo yung mga ganun. Ano yan eh, common yan sa workplace actually. So, eto na, tuloy-tuloy na tayo sa tuloy-tuloy ating action. Na tayo. Ano yung sinasabi mo, nag-wonder ka kanina? Wala lang, kasi iniisip ko, yung buhay ng tao, napakabilis. Mm. Hindi kasi isipin mo 65 days. Mm. Tapos ngayon. Anyway, pagkwentuhan natin yan mamaya. Oh, siya. At pero, ngayon, tuloy-tuloy tayo. Ito, Griffon. Oo nga. Ito ba yung nasa bahay? Bibuksan mo para lamabas yung tubig. Ay, Griffo pala yun. So, Sir Renz and Sir JC. Ayan, matanong natin, yes. What is Griffon all about? Ayan. Maganda yung sinabi niya, no? It's all about turning it on. Parang nasa bahay, no? I mean, Griffon International Inc. Ayan. Ano po ba yun? Kasi para mabigyan natin ng idea. Idea, at, yes. Apo. Alright po, well, si Griffon International po, it's a business company ho. We're in, dito po, itong company to. Kasi, guys, let's just face the fact na nowadays ho, na if you want to be successful in life, you need to be at least college graduate, may itsura ka, di ba? May banker ka. Itinuan ba? Alright, so, one of our advocacy is, Griffon International, we're helping people. Okay. Na kahit hindi ka tapos, hindi ka, wala kang backer, hindi ka maganda or pangit. Di ba? At least we're helping you to be financially free. So that's Griffon all about. Wow. Paano po natin natutulungan yung mga tao na maging financially free despite nga kung kunyari hindi pa graduate ng college or hindi ganun ka parang wala masyadong advantage sa buhay. Paano po yung natutulungan ng Griffon? Well, we're teaching them how to start their own business. Uy. So that's how we do because of the power of the visionary president po natin na si Mr. Renz Esmeralda po. Yan. Pero alam mo, totoo yun na kasi sa mga panahon ngayon, di ba, marami ng tao na namumulat dun sa ganong katotohanan. Yes. Na iba talaga kapag meron kang sarili mong business venture. And yung alam mo, marami ng tao na nagsistep outside of their comfort zone of being an employee. Right. Di ba? Kasi right. Nung yung traditional na ano is mag-aral ka, gumraduate ka, magtrabaho ka. Ganun na yun. Tatanda ka, tapos diba? Bakala ka na. Correct, di ba? At one point of time, a business is, alam mo yun, ikaw yung boss sa sarili mo. Correct. Eh, ginagawa mo yung gusto mo, hindi ka ipit. Wala nag-uutos eh ng ayaw mo. Hindi, pero totoo yun, di ba? Parang maraming sa mga tao na gano'n na pangarap. Pero ngayon, dahil sa mga organization na katulad nga ng Griffon, nagiging mas posible na siya para sa mas maraming tao, di ba? Right. Sir Renz, tanong ko naman sa inyo, paano po nagsimula? At kailan at paano nagsimula ang Griffon? Yung pagkagising nyo ba? Ay, meron ng Griffon. Pagkagising nyo, may building na sa harap. Kasi may na-interview po kami, yung si Ma'am Amri, sabi niya nakakita lang po siya ng resibo. Hindi nangangailangan siya ng resibo, kaya siya nagkaroon ng negosyo. Ito po bang Griffon? Oh? Ang ganda kasi ng pagkakapronounce. Yes, Griffon. International. Actually, additional lang. Ano, yung si Griffon is ano yun, creature siya, na combination siya ng lion and eagle. Ang hinahanap niya araw-araw, it's gold. Ooh! So kaya yung mga future na magiging part ng organization na to, pwede talaga sila makita ng gold. Ayun naman pala. Ayun. And paano siya nag-start? Simple lang. Kagaya ko kasi, sabi niya bigla na lang nagising na... Sana ganun kadali po.
Pero hindi siya ganun kadali, pero mm-hmm. kaya siyang gawin. Mm-hmm. And sa kagaya ko na kaya kami nagtayo ng ganitong negosyo because of half of my life ito yung ginagawa ko negosyo. Ah, talaga yeah, po? And literal, marami akong mga kaibigan, marami mm-hmm. akong mga kakilala na nakasama ko for the past ano, more than isang dekada ko na kasing ginagawa itong ganitong business. And mm-hmm. lahat marami talaga nagbago ng malaking buhay nila. Mm-hmm. Kaya itong negosyong to, naka-design talaga to para sa mga, kung kayo yung tipong tao na mga walang milyong kapital, mm-hmm. walang mga kakayahan na magnegosyo ng malaking halaga, mm-hmm. ito pong negosyong to, itong kumpanyang to, pero pwede po itong makatulong mm-hmm. na sa maliit na puhunan lang. Wow. Tama. Although marami na rin po tayo mga companies ngayon na mga ganun din yung offering nila. Kumbaga parang to start a business opportunity na maliit yung kapital. What makes Griffon different? Yeah. Okay. Unang-una, yung company to, kasi ano to eh, ang difference ito, marami kasing kumpanya, sabi nyo nga, halos pare-pareho nila. Yung iba kasi ano eh, yung iba, lahat ang gusto namin since ang industry to malaki na and matagal na. Gusto namin lahat maging successful. Tama. Lahat. Kasi malaking bagay kung yung isang company lumalaki, malaki din yung effect sa amin. Makakatulong din sa amin yun. And ang maganda sa kumpanyang to, ano to eh, bago lang siya na malaki ang potential na if ever na yung mga bagong sasali, malaki ang chance na dito naman sila mag-shine. Okay. Sa bagay kasi sa iba, kumbaga sa ibang mga organization, kung matagal na medyo saturated na rin siguro yung bahala. Earning. Matagal ka pa, dyan ka muna. Kami 30 years na. Hindi, pero totoo yun ha. Tsaka isa sa mga bagay na talagang makakatulong, lalo na para sa mga tao na, syempre aminin natin, sabi ko nga kanina, ngayon, because meron na tayong ways at meron ng opportunities for people, for the average person, at sabihin na natin, to actually start their own business sa maliit na kapital, di ba? Kumbaga, ngayon, importante yung meron sila nakukuhang training. Right. Di ba? Yes. Yung netuturuan sila. Kasi hindi yung tipong, ayan yung inventaryo mo ng products. O, bahala ka na, kaya mo na yan. Uh-huh. Pero di ba, parang ngayon, meron na din tayo mga training sa kanila kung paano gagawin, yung paano i-approach yung mga prospect. Di ba, may mga ganun din po. Actually, Ada, alam mo, parang it's not the business itself, pero how you run the business. Totoo. Kasi di ba, kahit marami kang, alam mo, sabihin natin, milyonaryo ako, hindi ako magaling mag-invest. Correct. Kung saan-saan, kung ginastos, bumili ako ng mga damit, totoo ganyan, yun. Ganyan. Tapos hindi ako marunong magpatakbo, it's nonsense. Oo, wala. Diba? Kailangan mo talaga ng entrepreneurial mindset. Kaya alam mo ba na marami, eto may nabasa ako dati, na parang, marunong ako magbasa. By the way, marunong ako magbasa. Hindi, pero diba, yung kunyari yung mga tumataya sa loto, yung mga nananalo sa loto, actually, parang ano, yung may research na more than half of the people na nananalo sa loto, in 2 years time, ubos yan, regardless of kung gaano kalaki yun na panalunan nila. 200 million man yan, o 10 million, o 1 million. Bakit? Kasi wala sila nung konsepto kung paano nila i-handle yung finances. Alam mo yun, parang ganun. So, dapat, kaya nga, sa business, importante rin yun. Kasi diba, nag-invest ka ng pera. So, dapat, sige, yun na yun. Wala, nakalimutan ko na, naputo. Sir Renz and Sir JC, what is the advantage of being part of a Griffon International Inc? Parang pag... International. Kapag Griffon ba, halimbawa pag ako lumabas, ganito ako. Mm-hmm. Dahil dito, ganito na ako. Ano po yung advantage of being a member of Griffon? Well, ako kasi, I've been an employee. Although I'm an aircraft mechanic by profession. Uy! Wow! Right. Wow, aircraft mechanic. Hindi lang basta-basta kotse, no? Aeroplano ang mechanic ko nito. Well, one of the advantage, kasi I'm one of the their team leaders. So, one of the advantage is, pinalaki kasi ho tayo na isa lang turo kasi ng nanay ko sa akin. Eh. Okay. Which is, I found out med somehow mali eh. Okay. Usually, they're telling us na ano, anak, mag-aral ka ng mabuti. Para pag nakatapos ka ng college, makapaghanap ka ng magandang trabaho. Yes. And let's just face the fact that na sa panahon ngayon, wala ho yung mayamang empleyado. And karamihan at kadalasan po, ang umaasenso ho ngayon, negosyante. Ang maganda ho dito, and one of the advantage is, if you're looking for time freedom, financial freedom, if you're going to follow the system right, at kung susundin nyo ho lahat ng ituturo ng organization na, which is yung Griffon International po, you will achieve your financial success. So, that's one of the advantage na gustong-gusto mo. Na you can retire
kahit 40, 50, it depends kung paano mo gawin yung negosyo. Mm-hmm. Ganun siya. One, that's one of the advantage. How old are you, JC, if you don't mind? I'm 23. 23? I'm 23, yes. Gano'ng katagal ka na? Kailan ka nagsimula sa Griffon? 20. So, 3 years. 3 years. I'm doing the business for 3 years. So, nung nag-start ka, estudyante ka pa? Yes. Almost, I don't know. Employee na ako for 1 year, mahigit. Akala ko almost lover. Kanta ba yun? So, ano na yung, kumbaga dun sa 3 years mo sa Griffon, sabi, i-share mo naman sa amin, mm-hmm. parang... Ay, ito, paboritong tanong. Ano ang hindi mo makakalimutan or yung the most memorable experience yeah. that you had? I see. So, when I was an employee, mm-hmm. I used to make a dream board. Na usually nakadikit ho ito sa likod ng pintuan ko. Mm-hmm. Na nandun po lahat ng mga pangarap ko. Mm-hmm. And well, because of Griffon International and yung motivation na pinakita ho sa akin ito. Mm-hmm. Dito ko ho nakuha yung sa ganito hong industriya, I mean, ha. Mm-hmm. So hindi ko po makalimutan dito nung pumunta po ako sa Hyundai E. Rodriguez. Okay. I was with Mr. Renz Esmeralda that time at nilabas po namin yung aking Hyundai Elantra na sasakyan. Wow, nilabas. So, panis. Kumbaga parang naka-earn ka na enough yes. para makabili ng... Yeah, so wow. Way back noon, I'm just 21 or 22. Ooh. Yung iba, no, ako rin, nag-wonder din ako. Yan yung sinasabi ko, wonder sa'yo. Nasa jeep ka, ganyan, tapos makita kang kotse. Diba? One day, I will have my own car. Correct, yeah. Tama. And another thing is yung mga lessons na tinuro sa akin dito na hindi po usually tinuturo sa eskwelahan. Na yun po yung isa talagang pinanghawakan ko talaga na malaking bagay ho na naituro ho sa akin. So, which is ano yung lesson na yun? First thing is, paano po ba maging tamang negosyante? Mm-hmm. Pangalawa, yung motivation ho na doon ho ituturo kasi sa'yo na although may mga